Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng corn silog at Korean noodles. At meron tayo ditong talong makapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen! Ay, mga kapudibit, malinis ang kamay namin. Mahantam kay Kapampangan. Manganta na po. Oh, mahanta na po. Yan, tabi ko lang po. Yes, tabi lang namin ito mga kapudibit. Para makita niyo yung rice. Yes, corn silog. No, wait. Akala lang dito. Ito yan pala. Ay, gagawin. Ay, nice. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Habang mainit. Sabaw. Maparas. Yan o. Oh, bumubusok pa. Kaparas. Maparas pa. Manyaman. Talong mo. Talong. Suka o. Yaman. Manyaman ulam ken nasi. Manyamat kasi tapos maulan pa, no? Naman. Okay. Ay. Mama.
Tapos yung rice natin, sinangag na. Manyaman. Manyaman. Parang gusto ko pumunta kay Lods, kay Romeo Katakutan. Ay, Romeo Katakutan. Ayan, sabi mo sa kanya, pwede kong pumunta. Itag mo sa kanya. Nagme-message data sa kanya niya. Nagme-message pa doon. Manyaman. Shout out Lods, Romeo Katakutan. Presko sa lugar niya no? Lahat fresh. Isda, gulay. Pakanantanang. Walang kapatayan, tilapia. Oo, tsaka puro. Nag-kiss na ba tayo? Serious? Ay. Madami tayong shoutout. Ayaw sa buo. Yung corn beef, buo siya, Kaya bumili na kayo makapudibig sa Osave. Ayan na naman, Osave Shinatat ko na naman kayo. Yung corn beef nila sa Osave, masarap. Kailan niya kaya ako kukunin model niya? Sabi mo yan. Osave. Yung noodles namin, binili namin sa Osave. Yung itlog sa Osave. Ano pa? Suka. Yung suka niya, the best. Osave. Suka manyaman. Manyaman. Sa Osave Puro na lang Osave. Saka mura. Mura dun sa Osave. Okay, madami tayong shoutout. Kailangan kong bilisan. Ayan, sana naiintindihan niyo kung bakit nauuna akong natatapos kay Valerie. Yung iba sinasabi nila, ang bilis ko raw kumain. Pero kailangan kong bilisan kasi madami po tayong shoutout. Okay, thank you, Lord. Kunin ko na lahat to, makapudi. Akin na yan. Okay, shoutout po. Shoutout po kay Erwin Lumpas. At Gonzales family from San Miguel, Santo Tomas, Batangas, and Makiling, Calamba City. Sila, Rosita Gonzaga, Sol Nunez, Lisa Gonzaga, Jessie Gonzaga, Bubot Gonzaga, Pinky Masukbal, at kay Romeo Gonzaga. Ayan, shoutout po. Pinapa-shoutout po kayo ni Erwin Lumpas. Ayan. At kay May 23, I love you. Ayan. From my Tomsar province. Shoutout po kay Reza Atencio, Lorraine Baldonado and Baldonado family. Los Biminda, Charaba or Haraba from Balanga City, Paataan. Maricel Regala, Olivia de Jesus, Lori Tandek, and happy birthday po sa anak niya ngayon, September 14. Happy birthday po sa anak niyo po. And syempre, shoutout po kay Marie Joy Sasab from Binangonan, Rizal. Shannon Maarti, ayan. Happy birthday daw sa pamangkin niya. Sabihin natin daw sa Kapampangan. And Garcia family. Masayang kay Baitan Keka. Ayan, kay Altea Abela from Candaba, Pampanga. Ayan, shoutout and happy birthday. Enjoy your day. Ayan, enjoy mo yung birthday mo ngayon. Ay, birthday mo ngayon, 18 na siya. Shoutout and thank you so much po, Tita Olivia. Shoutout po kaya ka, at Tito Mac, and Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw,
Nanay Babe Kaluya, Chubby sa Tita Baby, siya pa Baby Alison Catherine Bagoy, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, agi sa minanang pamangan mi. Kita-kits sa susunod na pagman. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.